Oy, Pilipinas, nagbabalik tayo sa ating channel to Coffee. Medyo matagal-tagal tayo, hindi nag-live ha. Oy, Luzon, Visayas, at Mindanao, salat po nang nakikinig sa atin. Eh, magandang gabi po sa inyo, ka-coffee. at ito, ka-coffee, ang dati pong hepe ng Bureau of Corrections, itong si General Bantag, eh, suspendido ito, ka-coffee, no? At mayroon na pong pumalit, eh, dyan sa Bureau of Corrections. Pero, pinatawan na naman po siya ng panibagong suspension order. <laughs> Kung bagay, suspendido ka na, pinatawang ka na naman ng isa pang suspension order. Kung hindi na natapos ka coffee itong mga suspension order na ito. No? Pero uh, sa tingin ko naman ka coffee, alam naman po ni Bantag na wala na po siyang uh, babalikan dyan sa Bureau of Corrections. Yan ang ating nakikinita dyan eh. Kahit isip, isip ko, kahit ilang suspension order pa ang ipataw nyo dyan kay Bantag, eh, wala na rin naman. May ibang tao na po nakapwesto dyan. Sa balitang ito ng uh, GMA News na nabasa natin, ha, Bantag gets another 90-day suspension order over Palparan's media interview. Kasi 'yung matatandaan last year kay eh nagkaroon po kasi ng interview ang isang media organization, diyan po uh, sa loob ng binibid, 'no? At ito ang kine bakit hinayaan ito? At uh, labag daw ito kay Kopi sa manual na kanilang ipinatutupad. At dahilan po 'yan para bigyan na naman siya dito ng 90 days ito, eh, preventive suspension without pay for allowing a news channel to interview inmate uh, Jovito Palparan dyan po sa New Bilibid uh, Prison. 90 days, so 3 months po na karagdagang suspension. Parang ang existing niya eh, three 3 months din po ka-coffee, no? Yung kanyang suspension, no? nagdagdag mo na naman ng 3 uh, months yan. A total of 6 uh, months yan. So, Though, sa tingin ko nga, tulad ng sinasabi ko kanina, hindi na rin po umaasa itong si General Bantag na makakabalik pa siya dyan sa Bureau of Connections. The suspension is connected with the agency's filing of charges of grave misconduct. Yan po yung uh, isinampang kaso dito kay Bantag ng Bureau of Corrections. No? Grave misconduct. Hindi ito simple ka coffee ha. At ito po ay neglect in the performance of duties against Bantag for his failure to observe procedures regarding the interview of persons deprived of liberty. Kumbaga, sa madaling sabi, pinabayaan niya yung kanyang trabaho, pinabayaan niya yung kanyang tungkulin habang siya po eh, nandiyajaan sa Bureau of Corrections. According to the DOJ, Uh, Bantag approved the request of the SMNI News Channel, yung kay Pastor Apollo Kibuloy, to interview Palparan on November 15, 2021 at the minimum security compound of the NBP. Sorry, ang nasabi ko kanina, 2022, umingay kasi yung issue na yan uh, last year, no, 2022, pero yung interview proper, eh, naganap po yan noong November 15 pa pala, 2021, dyan po sa maximum security compound nang na uh, new prison kung yung matatandaan no hindi in good terms itong si Bantag at ang DOJ kasi uh, nakahapon lang no itong balita meron itong motion na dapat ay eh, mag-inhibit daw po itong Department of Justice at yung panel of prosecutors sa pagdinig sa kanyang kaso kasi parang uh, wala na pong tiwala si Bantag dito sa DOJ at gusto niya nga ombudsman ang humawak dito sa kasong ito pero ibinasura po yan ng Department of Justice kahapon lang po yan <clears throat> it said that the interview did not comply with the Bucor operating manual and department order number 15. So, yan po yung kanya naging uh, violation dito. Ito ang mahirap eh, no? Ah, uh, kailangan talaga, kabisado mo yung mga pinagbabawal, yung mga do's and don'ts eh. Ito eh, hindi mo lang pagsunod dito sa manual, eh, grave misconduct na po ang isinampas sa kanya uh, dito. Medyo mabigat-bigat na kasong ito ka-coffee. <clears throat> the DOJ directed Bantag to file his answer within uh, 10 days of receipt of the order. In view of the foregoing, any request for clarification, bills of particulars, or motion to dismiss, which are obviously designed to delay the administrative proceedings, shall be considered as an answer and shall be evaluated as such. It said, medyo uh, binubugbog ngayon, ha? itong si Bantag, sunod-sunod po yung mga uh, kasong ibinabato sa kanya, itong mga, ano ba ito, Uh, tinititigan ba ito o nasi-single out ba ito pero again meron naman tayong didinig no sana ay maging uh, patas po yung pagdinig ng mga korte kaugnay po sa mga kasong ito hindi lang kay bantag para sa lahat po ng mga individual Failure on the respondent's part to submit his answer within the prescribed period shall be considered as a waiver thereof, and this department shall immediately conduct the formal investigation upon notice. It added, GMN News Online has sought comment from Bantag's camp but has yet to receive a reply as of uh, posting. Anong palagay ninyo ka coffee? Anong masasabi niyo dito sa panibagong suspension order na naman po na ipinataw dito kay uh, General Bantag. Kumbaga hindi pa nga nare-resolve itong mga initial cases na isinampa dito kay Bantag. Eh, may panibago na naman po ang Itong factor din kasi dito ka coffee eh, dahil nagsilbi siya sa gobyerno sa mahabang panahon, pwede rin pong uh, mapawalang bisa no? hindi ito makatanggap ng mga benepisyo. Halimbawa, nang natatanggap po ng mga uh, dati pong kawani ng gobyerno, marami-rami din pong mga uh, benepisyo ang kanilang natatanggap. Pero kung papatutunayan di, uh, na guilty siya sa mga violations na ito, ikasama eh, po yang mawawala itong mga benepisyo na dapat niya pong matanggap. Si Bantag po ay eh, no noong October 2022 uh, kasunod po ng pagpanaw nito ni John Villamor, ang inmate ka coffee natatandaan niyo naman ka no na allegedly ay tumayong middleman dito po sa pagpaslang kay uh, Percy Lapid. Authorities later filed complaints for uh, murder, M-U-R-D-E-R, -E no? Uh, against him over the killing of Lapid and Villamor. Lapid was, uh, ayan, ay alam nyo naman yung kwento, no? uh, tinambangan itong si Lapid dyan po sa Las Piñas at dahilan po para ito ay masawi. Ang autopsy na nilabas po ng forensic pathologist na Dr. Raquel Fortune nagpapakita po na si Villamor ay may history po ng asphyxia by plastic bag suffocation. Yan po yung dahilan ng kanyang uh, pagpanaw base doon sa autopsy report. Ano so, sa palagay ninyo? <laughs> Medyo malungkot ang salubong ng taon para kay General Bantag dahil sunod-sunod po itong mga uh, problema. No? Hindi sumasangayon sa kanya. Sa kanyang kampo ang mga nagiging desisyon dito. Alimbawa, ng Department of Justice kahapon nga, eh, binasura nga po itong kanyang motion. So mukhang kinakailangan pong harapin na itong musika ni uh, General Bantag at kinakailangan pong kumuha ng uh, magagaling na abogado no, para maipagtanggol po yung kanyang sarili. At uh, kung inyo matatandaan ka, Coffee, no medyo naging mainit din itong si uh, Bantag sa uh, gobyerno at sinasabi niya na parang pinagtutulungan siya dito no at kung siya ay uh, susuko dati pa ito ka coffee ah. dati niya pa itong pahayag eh, posibleng may mangyari pong masama sa kanya dahil alam niya po na mayroon pong uh, kumukombo sa kanya no may tao pong nasa likod na gusto siyang uh, pabagsakin pero again ang mag-identify po niyan ang tutukoy po sa atin diyan ay ang korte no so usapan nito ng mga abogado ka Kofi no. Eh pagalingan na lang po ng abogado kung sino ang maaabsuelto dito sa kasong ito. so tingin mo ka coffee sige, i-share mo naman ng iyong opinion diyan sa ating comment box nang mabasa din po ng iba nating mga ka coffee. Samantala kung hindi ka pa nakasubscribe ka coffee sa ating uh, Facebook no at YouTube ha sa YouTube click nyo na po yung subscribe diyan sa bandang baba at kung ikaw ay naya sa Facebook eh, follow eh, nyo dati po coffee ang ating Facebook page at maraming salamat po sa pagsama sa akin para sa episode na ito. Ngayon po ay eh, January 19, uh, 2023 medyo natagalan tayo ka coffee mag live ha. Medyo hindi tayo nakakapag-live dahil medyo nabibisi tayo ngayon dahil ang ating presidente ay eh, nasa Switzerland. Do at uh, malapit na sa Sabado uuwi na po yung ating uh, Pangulo kapag uh, live na ulit tayo ng mas madalas. Alright, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ka-coffee at paalam po sa inyong lahat. <clears throat>